Welcome to my channel. I'm Ella Sarsuela, a professional makeup artist, and today I'm going to share with you some skincare and makeup tips to look more younger and naturally reverse aging through skincare and makeup tips. So if you want to see more of this video, then keep on watching and please don't forget to subscribe to my channel. Let's go! So what are the skincare tips para mas mukhang younger ang skin natin? Number one is choose skincare products that are suitable sa needs ng skin mo. As we age kasi, nagkakaroon tayo ng wrinkles, fine lines, nagdadry ang skin natin, nagkukulang na yung collagen sa ating skin. So, when you choose a skincare product, whether it's from moisturizer to toner to serums, kailangan ang kukunin yung mga product na ito ay suitable sa pangangailangan ng balat natin. So, you can choose a product with AHA, BHA, retinol para for nighttime skincare, serum for morning. Okay? And dun sa mga mamshes naman na walang budget, then choose a natural method. You can use a virgin coconut oil or olive oil or honey with banana or honey with oats. Ito yung mga ways para makatulong na maging supple ang skin, mag-give ng hydration sa skin. May mga certain looks talaga na makeup na pwede sa atin. Yung mga ginagawa nila noon, yung mga bagets na 20 years old to 30s, there are some looks doon na hindi na gano'ng applicable sa atin. Kasi as we age, nag-change na kasi yung skin natin. Nagbabago na yung texture, may lines, nagsasag. Hindi tulad kasi sa kanila na lifted pa ang skin, bata pa ang skin, pwedeng kahit anong kulay ng eyeshadow, ma-rainbow, kahit anong look yan. Unlike sa age kasi natin, may tendency na talagang may binabagayan na, kumbaga. So, yes, makeup has no rules, pero it has theory kung bakit bagay ang ganitong look sa ganitong age, ganitong color sa ganitong age. When choosing a makeup, these are the tips. Number one, for foundation, use a lightweight type of foundation. Ito yung mga foundation na magbibigay ng hydration sa balat natin. Kasi pag nag-age tayo, mas kailangan ng moisture ng skin natin para hindi mag-prominent yung mga fine lines. Kasi kapag matte type or too thick or too creamy yung mga foundation na kukunin mo, may tendency yan na magka-crack sa skin natin, mas mapapansin yung lines. Okay? Magsisip in sa mga lines natin yung mga thick, heavy foundation. When it comes to concealers, use a lightweight type of concealers. Huwag yung masyadong malapot din. Guys, ang under eyes natin is 7 times more sensitive. Mas manipis ito, unlike the rest of other areas ng face natin. Ito kasi walang gaanong muscles na sinusuportahan. So, make sure na yung concealer na pipiliin mo, especially sa mga mamshes na 40, 50, 60s, nagbibigay ng hydration, hindi matte type. The more na matte, the more na dry, the more na mas makikita yung mga wrinkles and fine lines natin. Okay? Next is, do not apply too much powder here. Again, pag nag-age tayo, nakaka-dry ng skin natin. So, the more na maraming powder, the more na may tendency mag-crack, the more na magkikiki ito at mas prone na makikita yung mga fine lines natin dito. Baking method ay hindi para sa lahat. May binabagayan ang baking method. Okay? Kanya-kanyang pananaw as a makeup artist. Ako as a professional makeup artist, hindi lahat ng client ko ay ginagawa ko yung baking method. Especially for the matured ladies. Hindi ko binibake kasi mas lalong magpo-prominent yung mga wrinkles dito sa area na to. Mas lalong magmumukhang dry. The goal for the matured skin is hindi dry, kundi dewy, fresh, and young skin. Yun ang ini-aim natin. So, pag masyadong ma-powder ang face natin, expect mo na masyadong dry ang magiging look niyan para sa'yo. So, avoid too much powder. Powder dun lang sa mga areas na kailangan. Do not over-bake the under eye or as much as possible, huwag kang mag-bake talaga sa ilalim ng mata. Rather, set it agad with translucent powder or any powder of your choice. And, when it comes to brows, do not over-pluck your brows. Nakakatanda yung masyadong manipis yung
tasa sa pagkaka-pluck ng kilay. Huwag kayong mag-overpluck. Pag hindi kayo marunong, then mas maganda pumunta kayo sa approved na waxing salon or eyebrow threading salon para sila yung mag-shape ng kilay nyo. Pag masyadong manipis, nakakatanda din siya ng itsura. So, mas maganda na medyo mas makapal siya ng konti para mas maganda siyang ayusan, dagdagan ng eyebrow powder or eyebrow pencil. Next, speaking of eyebrows, please, huwag kayong maglagay ng masyadong dark na eyebrow pencil o eyebrow powder kasi nakakatanda siya ng itsura. Might as well apply the color ng eyebrows nyo, one shade lighter ng hair roots nyo. Kung black ang roots ng hair nyo, then might as well choose a grayish brown or grayish black type na eye pencil. Okay? Pagdating din sa pagkikilay, huwag nyo siyang... Marami ako nakikita nito. Yung kilay, nilalagyan pa ng square dito, binabox. Tapos binubuo. That's not a way, no? Para maging maganda yung kilay mo. Mas lalo itong nakakamukhang matanda. Hindi siya nakakabata. Marami ako nakikita solid na square dito. Tapos pag ganyan. Tapos dark na dark. Walang gradient. So, hindi siya nakakatulong para magmukha kang bata. Mas nagiging worse. Mas nagiging aging yung itsura natin. Nagmumukhang matapang. When it comes to eyeshadow naman, do not use too shimmery type na eyeshadow. Especially sa mga nagsasag na yung mata pa nag-age. Yung mga grandma natin, yung mga mommies natin, talagang bumababa na kasi sa sobrang heavy na, wala ng collagen. So, avoid using shimmer products sa kanila. Kasi the more na kung saan nag-reflect yung light, the more yun yung ma-emphasis sa kanila, yung heavy hooded na lid. So, instead of shimmery, choose a eyeshadow na pearl type or satin type. Sila yung may glow lang, hindi yung glitter. Nagre-reflect pa rin yung light, parang foil type. Ganon. Hindi chunky na glitter or shimmer glitter. So, when it comes to choosing of eyeshadow shades, pwede naman na may kulay yung mga eyeshadow natin, pero hindi na yung masyadong bright. No? Pwede yung mga, kung dati light blue sa mga bagets, ngayon sa age natin, navy blue, teal blue, dark blue, green. Ito yung mga colors na nagbibigay ng magandang complement para sa age natin. Okay? When it comes to eyeliners, especially sa mga eyes natin na droopy na, hindi na talaga nakikita yung feline or yung cat eye. Rather, I would be suggesting is, say for example na lang, imagine this is a black kohl pencil. Dito ka maglagay ng black kohl pencil sa loob and dito sa roots ng lashes mo. Same effect, nakakapagbigay ito ng bigger eye illusion kesa yung wing. Kasi hindi na makikita yung wing eyeliner sa eyes lalo na sa mga age 50, 60s, hindi na makikita yan. Mas maganda doon na lang sa inner. And for the lower waterline, for everyday look or if you want to have a fresh look, mas maganda yung mga flesh tone na kohl pencil, lagay nyo sa loob ng waterline for everyday look instead of black. Para mas magmumukhang fresh and awake. No? Pwede sa taas dark brown or black and then dito sa loob yung flesh. And then, if you want to apply eyeliner, sabi ko nga kanina, please do not apply too heavy na black kohl. Rather, choose a medium brown or chocolate brown type na eyeshadow or pencil. Option, you can use a matte eyeshadow dito sa inner corner para mas mukhang awake, or a satin type or pearl iridescent type na eyeshadow para magmukha siyang fresh. When it comes to blush, okay, choose a blush na not too red or not too dark brown for you. For the blush, if you want a natural glow or natural shade ng blush, pinch mo yung cheeks mo and then from there, dun sa shades ng blush, kung may palette ka na blush, dun mo makikita ko yung ano yung perfect match na blush sa inyo. Or if you want, you can opt for peachy type na, peachy pinkish type na
blush. Bagay yan sa skin natin. When you apply blush, do not apply blush at the center of your cheek. Kasi itong apple ng cheek natin, pag nag-age na tayo, bababa yan, babaksak yan. The right placement for the blush is dito sa side na to, angle, para lifted ang effect. For contouring, as we age, on my own advice and my own opinion as a professional makeup artist, hindi lahat ay binabagayan ng contouring, especially sa mga mas matured age like 50s, 60s, 70s. Mga ganong age, may tendency na sobrang payat na yan or bumabaksak na talaga yung face. Sa ganyang age, masyado na prominent yung cheeks nila. So better, do not apply contouring na. Rather, apply a bronzer na lang to warm the face and blush on na magigive na lang ng natural lift sa face nila. When it comes to highlighter, please do not use chunky glitter na highlighter. May mga highlighter na matte type para natural yung effect ng light na kung ano yung gusto mong i-achieve na i-brighten na area. Or if you want, i-satin type na highlighter. Basta hindi glitter. The more kasi na may glitter tapos may lines ka, the more na mas mapapansin yung mga fine lines mo kesa yung glow na gusto mong i-achieve. So, when you are using highlighter, do not purchase a highlighter na glitter. Rather, pag tinahid mo siya, ang effect is parang foil type siya. Hindi glitter. For the lips, do not use too dark lips. Sa mga viewers ko or subscribers ko na masyadong maliit ang lips and then at the same age na katulad ko, mas lalong liliit yung lips natin. So, avoid too dark na lipstick. Rather, choose like this one, a nudish type na lipstick for everyday wear. Basta yung lipstick na magko-complement sa overall look mo, no? So, again, avoid choosing too dark lipstick. If you want to have a bigger lips, then apply a nude lip liner para mas may illusion na medyo bigger ang lips natin. And for my final tip, for overall look, mas maganda as sinasuggest ko sa inyo is, pag lalabas kayo, avoid yung ganitong klaseng hair na masyadong mahigpit yung pagkakatali ng hair. May mga ganong style na binabagayan kapag katulad dito, naka-eyebrow ka, naka-lipstick ka, naka-blush ka, naka-mascara, or may konting eyeshadow, okay yun. No, na naka-tight na ponytail ka, tapos nakaayos yung face natin, naka-makeup. Pero kung hindi ka naka-makeup, tapos ganito yung itsura, masyadong tight, hindi siya nakakamukhang nakakabata. Much better is, ilugay mo yung hair mo, ayusin mo, and then maglagay ka ng side part, and then yan. Much better yan. Thank you so much for watching this video. To my subscribers, thank you for your support. And please don't forget to subscribe, follow me on my social media accounts. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye!